Hi guys, shubu with One for Night at welcome na naman sa isang bagong Honor of Kings video yan alam niyo nakakasimula ka pa lang no, doon sa HOK. And when I was looking no for a hero to main on the game, eh medyo na tagalan na ako no kasi yun talaga eh as I play a new MOBA, ang pinaka ko talaga ay yung hero na parang may ilab talaga ako and I would spam it a lot. Lagi kong ginagawa yun no mula pa LOL, PC, Wild Rift, even Mobile Legends. At yung preference ko sa hero is someone or something no that has good impact pagdating doon sa macro pero capable pa rin gumawa ng mga flashy plays. At yun, no? may mataas na kill potential. Tapos ayun, no? sa mga hero mo ngayon ng Honor of Kings, ang pinakapasok dito ay si Levi. Si Levi ay isang assassin, jungler na actually no, kamukhang kamukha si Ling pero yung skill set niya ay napaka similar kay Hayabusa at Lancelot combined. Pero maraming alam nito no na sa Arena of Valor siya actually si Murad. Anyway, yan ang video no na natin today. Ito ang isang Pinoy hero guide no para kay Libay. Ngayon magtungo muna tayo sa kanyang skills no. Ang kanyang passive ay tinatawag na Way of the Sword. Kung saan ang kanyang mga basic attack ay nagbibigay ng sword stacks. Tapos kapag nakakuha ka ng apat na stack, magkakaroon siya ng 30 physical attack bonus. At mag magiging available ang kanyang ultimate. Ngayon yung kada stack na yun ay tumatagal lamang ng tatlong segundo. So yun lang, yun lang yung passive niya, parang napakasimple lang. Tapos para sa kanyang skill 1, ang tawag dito ay super slash. Isang dash no na pwede mong ikas ng dalawang beses on a direction. Nagbibitaw ito ng physical damage at meron itong mini stun no sa kalaban which is 0.5 seconds. At nagbibigay din kay Levi ng isang sword energy. Ngayon, pwede mo itong ikas no, for the third time kung saan si Levi ay babalik sa kanyang pinakaunang lokasyon. Tapos, ang interval no, between cast of this skill is 5 seconds. So, yan. no pwede ka pang maglakad-lakad ng konte at mag ano-ano no, between each cast. Ngayon, sa kanyang skill to naman, ang tawag dito ay ang Stroke of Genius. Isa itong pabilag, no, AOE na physical damage. Ang ibibitaw ni Levi sa paligid niya, pero ang maraming hindi alam ay mas mataas ang damage nito pagdating doon sa edge. Yep, no, may damage dun sa loob, meron ding damage dun sa edge. Actually, huwag ka basta-basta lalabas sa bilog na to. At ang astig doon, pag tumama sila dun sa edge, ay mababawasan yung movement speed ng kalaban by 90%. That is for 1 seconds, at yung kanilang physical damage, bababa ng grabe, by 150 for 3 seconds. Ang astig dito, no, kapag ginagamit ito ni Levi, mawawala lahat ng crowd control sa kanya, at magiging ang untargetable. This can even dodge third hits, eh. Ngayon, sa kanyang ultimate, ang tawag dito ay Flicker Flurry. Kung saan si Levi magtra-transform no sa isang matinding sword energy attack at ihiwa-hiwain niya no yung isang buong area for 5 times. At ang taas ng damage nito ha, per slash. To the point nga na kapag may tinatamaan siyang multiple heroes, yung damage nito ay mababawasan ng 15% cap at 30%. Tapos, kaparehas nung kanyang second skill, itong ultimate din ay inalis lahat ng crowd control kay Levi at nagiging siyang untargetable upon use. So, parang tagilid, no? Hindi mo basta-basta magagamit itong ultimate na to. Tapos kapag mas marami tinatamaan, mas mababa yung damage. So parang encourage no na isa lang yung tina -target. Pero ito kasi yung key hindi nakasulat doon sa description. Sobrang ikli ng cooldown ng ultimate ni Libay. Sobra, sobra. Sobrang ikli. To the point na pading pwede mo siyang gamitin for clearing jungle camps. At yun, yun yung idea kay Libay. Is quite efficient doon sa jungle gamit itong skill na to as long as you have the mana to spare. Ngayon, para sa kanyang common skill, syempre, jungler ka, gagamitin mo Ice Might. And yung skill sequence, max mo lang yung first skill mo, second skill, kunin mo yung ult mo whenever it is available. Ngayon, magtungo naman tayo sa equipment build ni Levi. Para sa kanyang first item, mo, kunin mo syempre ay ang Rapacious Bite, no? yung jungler item na dinisenyo para syempre sa mga AD heroes. Mas dito na ito, no? nagbibigay ito ng stats no? that is stacking all the more that you clear the junglers. Mas madali mag-jungling. And overall, is just a good starting item. Tapos para naman sa yung boots, ang kukunin mo ay ang boots of dexterity. Ngayon, nagbibigay ito ng attack speed which is quite good kay Levi no? para makuha yung kanyang ultimate agad. Pero alam nyo ba na meron itong sustain mula sa kanyang basic attacks. Also very fitting as a jungling boots. Tapos ayun na, yung kanyang damage item. Una mong pipiliin dito ay ang Axe of Torment. Isang napakagandang assassin item na nagbibigay din ng 500 health points. Tapos for your fourth item, kukunin mo naman ang Blood Weeper. Para may sustain ka, no? Lifesteal, meron ding HP to. At meron na parang insurance, no? A passive cold revive na nagbibigay ng health bonus no whenever your health drops on critical levels. Tapos para sa yung fifth item, kukunin mo na ang Master Sword. Ana item no na may magandang overall stats of HP, mana, meron din siyang critical at meron din siyang pring damage. May movement speed din nito ha on hit. Then finally you got the Siege Breaker item. Napaka simple lang nito. Damage, burst, pang burst lang talaga, pang full execute no, ang taas ng kanyang base damage tapos meron pa siyang bonus damage kapag mababa yung buhay ng kalaban. So, kitang-kita nyo yung item dito ni Levi, all about damage talaga. At may konting HP, no, na nilalagay. Pero para sa kanya, importanteng stats sa kanya is, ayun talaga, damage, pierce, tapos siguro konting lifesteal. Para the moment na nag-in ka, tapos nasakstan ka, eh, madali nga makakabawi ng buhay, no, dun sa jungle camps. Pero yeah, damage para talaga maximize para talaga todo kargado yung atake mo the moment that you poke or dive in. Ngayon, para naman sa arcana ni Levi. Ito, medyo tricky, no? Pero same drill pa rin naman. You'd want as much damage as possible. Para sa yung atak arcanas, ang pipiliin mo ay 10 mutation, no? That provides damage at pierce. Tapos ganun din, no? Para sa yung defensive or green arcana, ang kukunin mo naman ay 10 eagle eye na may damage din ulit at pierce. Pero pagdating sa yung utility dun sa blue arcana, dito medyo may konting mix up no kukuha ka ng pitong hunt Arcana na nagbibigay ng attack speed at movement speed. Overall, this will provide you 7% attack speed, 7% movement speed. Goods na rin. Tapos, yung natitirang tatlo ay kukuha ka ng River Arcana. That actually provides 1.6 lifesteal each. Tapos kapag tinimestream mo, ay meron kang around 4.8 lifesteal. Which is kind of great, no? Malapit na siya sa 5% lifesteal. Imagine having that, no? Sa simula pa lang ng laro. Again, itong arcana na to, it gives you a stat of maximum damage at magandang lifesteal din no, na nagsasacrifice ng konting movement speed at attack speed. Ngayon, magtungo na tayo sa gameplay. As you can see, si Levi ay isang napaka-mobile na hero. Again, maganda siya for jungling at syempre magaling nga siya for assassinations. Pero ang pinaka-tricky lang talaga ay yung maintindihan mo no, yung kanyang ultimate. Kasi again, yung ultimate niya trigger lang yon kapag tumama ang apat na atake. Pwede mo gamitin yung first skill mo, no? To trigger the first two stacks. Pero yung natitirang dalawang stack, basic attack na lang yon. Doon, doon nagkakatalo, no? Maishoot mo yung dalawang basic attack na yon. Kaya kahit pa paano, kumukuha tayo ng konting attack speed, no? Para tumino, yung tira natin, no? Sa kalaban, mabilis-bilis, para rin, mapapagad natin yung ult, no? As much as possible, mid fights. Take note, no? Na pwede kang makatrigger ng ult kahit minions lang yung baratan mo. So, really, it's about getting creative on getting your ult up. Pero marami pang nagagawa si Levi, no? Do consider the use of your skill 1, no? You can initiate with your skill 1, tapos wag na wag kang makikiduel. Assassin ka hindi ka fighter. Only assassinate or poke in your enemy. Gamit 'yung basic attack o kaya 'yung skill 2. Pagkatapos mo pumasok, tapos kahit gamitin mo yung ultimate mo, no? Para talaga ma-pope yung opponent. Do not hesitate to use the third gas ng yung skill 1 para tumakas. Tapos sa early game din, even late game, i-capitalize mo, no? Yung mini stun ng skill 1. And also be mindful doon sa area na babalikan mo. Remember, no? Na the more movement speed you have, the more ground, no? Yung pwede mong i-cover gamit ang skill 1 since mas malayo ang pwede mong balikan. At ayun na nakakaurat talaga kay Levi. Ang hirap habulin. I-capitalize mo, no? Yung high damage ni Levi pag dating sa early game, lalo na yung kanyang passive no, that greatly improves his basic attack. Tapos, do not be hesitant no, during fight, lalo na if di ka agad pinapansin. Tapos, kung mapansin ka ng kalaban, ayun, gamitin mo lang yung mobility mo to escape. Again, itong mga sinasabi natin, no, escaping, being very fast with your decision making, this is very important on Levi kasi napaka-squishy niyang hero. Kaya nga, naglalagay rin tayo ng konting HP sa kanya eh, to compensate. Levi is great for assassination, sa split pushing, and even roaming. Pero hindi sa roaming lane na. At mahina naman siya when it comes to dueling. Kaya naman mag-isip ka ng dalawang beses no, bago ka maglakad patungo dun sa front line. Yung kanyang playstyle tungkol to lahat sa disruption no, sa kalaban mo. Hindi gamit ang crowd control no, kundi with the threat ng iyong kill potential. And at the same time, yung nakakaurat na super bilis na escape during fights. Literal no na masaya si Levi gamitin kung trip mo yung mga pang fast hands na laruan rin. Anyway guys, yun ang muna ang mababahagi ko sa inyo. Sana nag-enjoy at natutunan kayo sa pananood ng video na to. Like if you like the video, subscribe to support the channel. Let me know in the comment sections what do you think of this guide of this video at ano pang mga future videos ang gusto nyo makita dito sa ating channel. I am Shinbo with the one for an eye. And as always, lahat kayong game gamers, mabuhay!